Good morning mga kabising. Magluluto tayo na ngayon ng puso. Ayan o. Pinahit na puso mga kabising. Ayan ang gata. Tapos ito yung puro sili. At haluan natin mga kabising ng daing. Luya, sibuyas. Ayan mga kabising, bawang. Ayan. Haluan natin yan. Mga kabising. Mga kabising, lutuin na natin yung puso. Mga kabising. Gata, mga kabising. Mga kabising, gata. Mga kabising, pakuluin muna natin. Ngayon na mga kabising. Mga kabising, nakulo na. Mga kabising, nakulo na siya. Kaya natin mga kabising sili. Mga kabising, kulong-kulo na. Kaya mga mga kabising, yung puso. Mga kabising, puso. Ayan na mga kabising, pagkulo na. Mga kabising, kulo na siya mga kabising. Yun yung galunggong mga kabising, yung malalaking galunggong dinaing. Sarap yan mga kabising. Ayan lang. Kabising, konti na lang yung gata. Dagdagan na natin yung purong gata mga kabising. Yung purong gata yan mga kabising, pampasarap. Kulo-kuloyin na lang muna natin mga kabising. Yan mga kabising, luto na. Luto na mga kabising ang ating binataang puso mga kabising. Yan o. Sarap mga kabising. Lutong-luto na siya mga kabising. Ang binataang puso. Yan mga kabising. Lutong-luto na mga kabising. Sarap na yan mga kabising, kainin pang ulam ngayong tanghalian mga kabising. Binataang puso mga kabising. Finished product mga kabising, binataang puso. Ayan mga kabising, binataang puso. Yan, finished product mga kabising. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga video. Mag-iingat po kayo lagi mga kabising, saan man po kayo nandoon mga kabising. Mga kabising, binataang puso na may sili na naman. Hanggang dito lang mga kabising ang aking vlog. Bye bye.